Tusukin na. Dali, drawing ka. Likot mo. Sige, drawing ka. Pakita natin kay daddy drawing. Yan, drawing ni mami. Dali, drawing na si kuya. Dali, drawing. Ayan, tingnan mo. Ayan, drawing mo. Makikita mo ba? Sige, drawing ka. Pakita natin kay daddy. Huwag dyan, dito. Ayan. Galing, ganda. Sulat, kuya. Ganda ng sulat ni kuya. Bakit? Hindi ko lang. Drawing kuya. Sige, drawing. Makita natin kay daddy. Marunong ka mag-drawing. Ganda na? Ganda. Kuya, ganda sulat. Oo, ganda magsulat ni kuya. Kaso lang, pati ikaw may sulat, oh. Sampay kamay mo. Ayan, puro sulat, oh. Ang binti mo. Patingin ako ang binti mo. Ito. Ayan, oh. Pati sarili, sinulatan. Dapat papel lang susulatan. Bulaga. Bakit? Saan naman nakatingin? Sa ilaw na naman. No. Hawakan. Ba, mga agaw pa. Ayan, pasok. Pasok. Anong pasok? Pasok. Lalagyan ng halaman yun. Halaman yun. Halaman yun, pasok. Pasok. Bulaga. Bulaga. Nasulatan mo na yung higaan natin. Saan ka akyat? Sige, akyat. Oo. Dito na. Huwag ka mo. Baka maapakan mo si Gab. Dahan-dahan ka. Up. Yeah. Ay, naku. Dinaganan na si Gab. Ay, naku, kuya. Wag. Alis. Dirty yung paa mo. Naglinis na si Gab. Kawawa naman si Gab. Tingin nga. Smile. Tingin ako. Ganda na. Pakita mo sa akin pag maganda na. Ganda. Sulat, ganda. Ganda ng sulat. Ayun. Maganda talaga. Yan, oh. Ay. Eto. Pogi. Smile. Ay, naku. Kuya, sulat, galing. Ayun. Ikaw, smile ka. Ayan na. Ayan na, Gabi. Ikaw na, camera. Ikaw na. Ano? Upload na ako bukas. Upload ako bukas. Last day ko na. Sa Chaong. Wala nang internet. Sa lumpit. Layo na ni Mami. Ha! Patingin ng tit. Tingin ng tit. Nasulatan mo na si Gab. Tingin ng tit. Ba't mo din nila? Sabay ka. Treats.
2, 1, 0.